Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan. Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo kaibigan, praise the Lord sa ating muling pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nice kumbatiin muna natin ng belated happy birthday ang aking kapatid na si Toto Umali at si Brent Dungo. Happy wedding anniversary kahapon ni na Ronnie at Jen Sevilla. Happy birthday ngayong araw na ito sa aking bayaw na si Hinerdungo at advance happy birthday kina June at Cathy Dungo, kay Lucio Mercado at kay Atitipin Tipin Dungo. Loud shout out sa ating mga avid listeners kay Vina Pumihik, Verhel Rebulanan, Normita Bernardo Gorospe, Arlene Laurel, Marley Gutierrez Ronquillo at sa mga miyembro ng IRMEC Tibagan kay Gloria Cortez, Manuel Panlilio Canlas, kay Leonie Valderrama, Pastor Paul Penetrante at Pastor Bernard Sibaluka. Isa sa mahalagang pangyayari sa buhay ng ating Panginoong Yesus bago niya iyalay ang kanyang buhay upang tubusin ang sangkatauhan sa kasalanan ay ang kanyang pagbabagong anyo na kung tawagin ay transfiguration na nasulat sa aklat ni na Mateo, Marcos at Lucas. Sa pangyayaring ito'y nahayag ang kaluwalhatian o ang glorya ni Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Gagamitin nating batayan ng ating pag-aaral ngayon ang Lukas 9:28 hanggang 36. Nais kong basahin ang Filipino Standard Version ng Lukas 9:28 Hanggang 36 Pagkalipas ng walong araw nang masabi niya ang mga ito, Umakit siya sa bundok kasama sina Pedro, Juan at Santiago upang manalangin. Habang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha at ang kanyang damit ay naging nakasisilaw na puti. Biglang may lumitaw na dalawang lalaki na nakipag-usap sa kanya, sina Moises at Elias. Maluwalhating nagpakita ang dalawang ito at nagsalita, tungkol sa pagpanaw ni Jesus na malapit na niyang isagawa sa Jerusalem. Tulog na tulog noon sina Pedro at ang kanyang mga kasama. Ngunit nang magising sila ay nakita nila ang kaluwalhatian ni Jesus at ang dalawang lalaking nakatayong kasama niya. At nang papalayo na ang mga ito sa kanya ay sinabi ni Pedro kay Jesus, Panginoon, mabuti po na dumito tayo magtayo tayo ng tatlong kubol, isa para sa inyo, isa para kay Moises at isa para kay Elias. Hindi nauunawaan ni Pedro ang kanyang sinasabi. Nagsasalita pa siya nang dumating ang isang ulap at sila ay nililiman. Natakot sila nang matakpan sila nito. Isang tinig ang narinig mula sa ulap na nagsasabi, Ito ang aking anak, ang aking hinirang, sa kanya kayo makinig. Nang naglaho na ang tinig, natagpuang nag-iisa na si Jesus. Tumahimik sila at hindi ibinalita kanino man ang alinman sa kanilang nakita. Nahayag ang kalwalhatian ni Jesus sa panahon ng kanyang pananalangin. Ganito ang sabi sa verse 29 habang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha at ang kanyang damit ay naging nakasisilaw na puti. Nangyari ito sapagkat malaliman ang pakikipagniig ni Jesus sa kanyang ama tagos sa puso. Hindi lamang basta iyon panalangin. It was a very deep communication with his father kapag taus puso ang ating pananalangin, magliliwanag din ng ating mukha sapagkat ang kalwalhatian, ang liwanag ng Diyos ay masasalamin sa ating mukha. Kaya naman, ganito ang itinuro ng Diyos na paraan ng pagbibintis, pagbibindisyon ayon sa mga bilang sa is, 26. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Paliwanagi nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at mahabag sa iyo. Ilingap nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Kaya kung matapos tayong makapanalangin, ay isang bakul pa rin ang ating mukha at hindi pa rin maipipinta ng kahit na sinong magaling na pintor abay may problema sa ating pananalangin. Walang connect, wika nga. Walang nangyaring communion with God. Ang panalangin ay naging panalangin lamang ng nguso at hindi ng puso. Kapag ang ating panalangin ay kumukunekta sa Diyos mabubuksan ang mga duro nga ng langit. Ang ating espiritu ay makikipag-ugnayan sa espiritu ng Diyos at ang buong mamamayan ng langit ay susuporta sa atin. Lubhang makapangyarihan ang panalangin. Wika ni Dr. Hughes Ross, isang astrophysicist, Through prayer, We can cross the space time manifold of the cosmos and converse with God in this extra dimensional realm. Because prayer is extra dimensional in, it, in its reach, it must be considered the most powerful capacity God has made available to us in our current. dimensional context. At si E.M. Bounds, na sumulat ng napakaraming libro tungkol sa kapangyarihan ng panalangin, ay nagsabi ng ganito, Prayer can do anything that God can do. Nang manalangin si Jesus, binisita siya ng dalawang higante ng pananampalataya sa lumang tipan sina Moises at Elias. Wika sa verse 30, Biglang may lumitaw na dalawang lalaki na nakipag-usap sa kanya, sina Moises at Elias. Malwalhating nagpakita ang dalawang ito at nagsalita tungkol sa pagpanaw ni Jesus na malapit na niyang isagawa sa Jerusalem. Yung pong salitang ginamit dito'y pagpanaw ni Hesus Sa orihinal ang salitang ginamit ay yung salitang Exodus o paglisan Ang Exodus ng mga Israelita mula sa Egypt ay ang paglaya nila sa pagkaalipin upang kamtin ang lupang pangako Ang Exodus ni niesus sa mundo ay ang pagtubos niya sa sangkatauhan mula sa parusa ng kasalanan Kapag tayo'y mataimtim na nananalangin sa Diyos, nagaganap din sa atin ang eksodus. Pinalalaya rin tayo mula sa kabigatan ng buhay, sa kawalang pag-asa kawalang magagawa. Sa pamamagitan ng mataimtim na pananalangin, hinahango tayo ng Diyos mula sa kabiguan tungo sa pagtatagumpay, mula sa ating Egypt tungo sa ating lupang pangako. Naganap ang pagbabagong anyo ni Jesus kung saan nahayag ang kanyang kalwalhatian bilang Panginoon at tagapagligtas doon sa itaas ng bundok ng Hermon. Nasulya pa ni Moises ang kaluwalhatian ng Diyos sa itaas ng bundok ng Sinai. Nakita ni Elias ang kaluwalhatian ng Diyos sa itaas ng bundok ng Horeb o Tabor. Kailangan din tayong umihiwalay sa karamihan, umaakyat sa bundok, figuratively to be alone with God in order to see and taste the glory of God. Maingay ang mundo, kailangan natin ng katahimikan sa presensya ng Diyos upang makadama tayo ng tunay na kapayapaan. Kailangang madalas tayong ma-lockdown sa Diyos upang hindi tayo mahawahan ng virus ng kasalanan. Nasaksihan ni na Pedro, Juan at Santiago ang kalwalhatian ni Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Nakita nilang nakikipag-usap si Yesus kina Moises at Elias. Si Moises ang kumakatawan sa kautusan samantalang si Elias ang kumakatawan sa mga propeta. Pinagsanib ni Yesus ang kautusan at katuruan ng mga propeta sa pamamagitan ng pagtuturo tungkol sa kapangyarihan ng pag-ibig. Ganito ang sinabi ni Jesus sa Mateo 22.37-40. At sinabi sa Kanya, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at unang utos at ang pangalawa ay katulad nito. Ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito nakasaling ang buong kautusan at ang mga propeta. Matindi ang naging epekto kay Pedro nang nasaksihan niyang kalwalhatian ni Jesus. Naisip niya ng mga sandaling iyon na ang pundasyon o ang batong panulok ng pananampalataya ay ang kautusan, ang mga propeta at si Jesus. Kaya't ganito ang dali-dali niyang iminungkahi kay Jesus doon sa verse 33. Panginoon, mabuti po na dumito tayo. Magtayo tayo ng tatlong kubol, isa para sa inyo, isa para kay Moises, at isa para kay Elias. Idinagdag pa ng verse ang ganito hindi nauunawaan ni Pedro ang kanyang sinasabi. Mahalagang tayo'y lumalago sa pagkaunawa natin tungkol sa ating pananampalataya. Maaring bilang bagong mananampalataya ay mayroon tayong mga maling pagkaunawa. Ngunit ang mga mali ay dapat maitama sa pamamagitan ng patuloy na pag-aaral ng salita ng Diyos pananaliksik at pagbabasa ng komentaryo ng mga Bible scholars. Sa unay gatas lamang ang ating iniinom sapagkat sanggol pa tayo sa pananampalataya. Ngunit kailangan dumating ang oras na ang kinakain natin ay karni na. Hindi pwedeng manatili tayong sanggol sa pananampalataya habang panahon. Ganito ang ni Pablo sa unang Korinto 3:1 at 2. Ngunit ako, mga kapatid, ay hindi makapagsalita sa inyo na tulad sa mga taong espiritual, kundi tulad ng mga taong namumuhay ayon sa laman, tulad ng mga sanggol kay Kristo. Pinainom ko kayo ng gatas at hindi ng pagkain para sa nasa hustong gulang sapagkat hindi pa ninyo kaya natuto si Pedro. Mula sa paniniwalang ang batong panulok ng pananampalataya ay ang kautusan at mga propeta at si Jesus na pag niya na ang binabanggit sa matandang tipan na batong panulok ay walang iba kundi si Jesus at si Jesus lamang. Ganitong wika ni Pedro. Later on, sa unang Pedro 2 5 hanggang 7. Kaya't mag-aalay kayo ng mga espiritual na handog na kalugod-lugod sa Diyos sa pamamagitan ni Heso Kristo, sapagkat ito ang isinasaad ng kasulatan. Mas na ninyo, naglalagay ako sa Zion ng isang batong panulo, pinili at mahalaga, hindi mapapahiya ang sinumang sumasampalataya sa kanya. Ngayon, sa inyong mga sumasampalataya, siya'y mahalaga. Subalit sa mga hindi sumasampalataya, ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ang siyang naging batong panulok. Si Jesus, ang batong panulok, ang pundasyon ng ating pananampalataya. Wika sa Hebreo 12.2 Ituunatin kay Jesus ang ating paningin sa kanya na nagtatag at nagpapasakdal ng ating pananampalataya. Sa panahon ng paglilimi-limi ni Pedro, matapos masaksihan ng kaluwalhatian ni Jesus, ay narinig niya ang isang tinig na siyang magiging panuntunan niya sa mga sumusunod na yugto ng kanyang buhay hanggang sa sapitin niya ang sinapit ni Jesus. Siya'y ipinako sa krus dahil sa kanyang pananampalataya. Ganito ang wika sa verse 35. Isang tinig ang narinig mula sa ulap na nagsasabi, Ito ang aking anak, ang aking hiniran, sa kanya kayo makinig. Mahalaga rin itong paalala sa atin. Pakinggan natin ang banayad na tinig ni Jesus sa halip ng malakas na tinig ng mundo. Dadalhin tayo ng mundo sa kapahamakan, tanging si Jesus lamang ang ating kaligtasan. Wika ni Jesus sa Mateo 7, 13 at 14. Pumasok kayo sa makitid na pintuan sapagkat maluwang ang pintuan at madali ang daan patungo sa pagkawasak at maraming dumaraan doon, sapagkat makitid ang pintuan at mahirap ang daan patungo sa buhay at iilan lamang ang nakatatagpo niyon. Ang nakita ni na Pedro ay sulyap lamang sa kalwalhatian ni Jesus bilang Diyos Ngunit hindi na nila ito nakalimutan at buong tapang nilang ipinangaral ang pagiging Diyos ni Jesus sa harap manang banta ng kamatayan. Nang sila'y pagbantaan ng Sanedrin na itigil na nila ang pangangaral tungkol kay Jesus, ganito ang matapang nilang tugon ayon sa mga gawa 420 sapagkat hindi maaring hindi namin sabihin ang aming nakita at narinig. Sa medical science ay may tinatawag na amnesia. Ito ang pagkawala ng memorya, walang matandaang impormasyon o karanasan. Ang kabaliktaran nito ay ang anamnesis anamnesis. Ito naman ang malinaw na pagkatanda ang vivid recollection ng mga nakaraang karanasan o maging na makaranasang inaasahan pa lamang na mangyayari. Sa panahon ng pagsama ng mga alagad kay Yesus, tinatanaw nila ang mga mangyayari sa hinaharap, ang krus ang muling pagkabuhay ni Yesus, ang pag-akyat ni Yesus sa langit at ang pagsusugo ng banal na Espiritu. Nang umakyat na si Yesus sa langit, ang mga ito ang pinagbabalay kanila sa kanilang ala-ala. Ang tawag dito ay anamnesis. Upang manatiling matatag ang ating pananampalataya, huwag nating hayaang magkaroon tayo ng spiritual amnesia. Huwag nating kalilimutan ang pagibig ng Diyos. Nilikha niya tayo ayon sa kanyang larawan at ginawang tagapamahala ng sanlibutan. Huwag nating kalilimutan ang dakilang pagpapakasakit ni Jesus ibinigay niya ang kanyang buhay upang tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Huwag nating kalilimutan ang ministeryo ng banal na espiritu, na siyang nagbibigay sa atin ng gabay, tapang at lakas ng loob na pagtagumpayan ang mabibigat na hamon ng buhay. Tayong mga Kristiyano'y tinatawag na people of memory sapagkat hindi natin nakakalimutan ang kadakilaan at kabutihan ng Diyos. Sikapin nating pangibabawan tayo ng spiritual anamnesis kung saan lagi nating inaalala hindi lamang ang mga ginawa ni Jesus na pagliligtas mahigit ng dalawang libong taon ng nakaraan kundi ang gagawin niyang muling pagbabalik sa takdang panahon upang hukuman ang sangkatauhan at gantimpalaan ang mga matapat niyang tagasunod tayo'y manalangin? O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa araling aming pinagbulay-bulay ngayon. Panginoon, hindi man po kami karapat-dapat naway bigyan niyo rin po kami ng pagkakataon na maranasan namin, masaksihan namin, makita namin ang iyong kalwalhatian at katulad ng mga alagad ay maging matapang kami sa pagsaksi tungkol sa aming nakita, narinig at naranasan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Hanggang sa muli dito sa ating programang Karunungang Buhay, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isa isip at isa buhay para sa matagumpay na pamumuhay. Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702-DZAS, Agapay ng Sambayanan.